Magandang araw po mga ka-Gym Street Wellness. Sa pagkakataong ito muli meron tayong client si Ma'am Tina, isang OFW or seafarer. Kaya mahirap po ang trabaho niya, lalo na kung paalis pa lang dahil mahirap iwanan yung family. Kaya yun, tama po Ma'am Tina. Nandito po siya para ang complaint niya po kasi ay yung kanyang lower back pain. Kaya lagi ko pong sinasabi na halos lahat ng client ng Gym Street Wellness ay puro lower back pain lahat ang problem. At fortunately naman po ay guminhawa naman sila. Ngayon, sa pagkakataong ito sana ay mapaginhawa rin natin. Hindi man natin maalis lahat. Ang lagi ko po sinasabi, Ma'am Tina, at least 50% alisin natin yung pain. Payag na po kayo, no? Ayun. Kung mamaya po hindi lang 50% ang pakiramdam nyo, hindi mas mabuti. Kaya yun, ay try natin yung approach ng Gym Street Wellness, yung advanced stretching, kung sana mag-benefit si Ma'am Tina. Ready na po tayo. Ayun. Ma'am Tina, bali po pala yung sa gagawin nating stretching, kailangan ay ganan nyo lang yung katawan nyo. Kada press ko, huwag muna kayong hihinga. Pagka-release, saka lang kayo mag-inhale. Kung baka timing lang yung inhale-exhale. Kada press, hindi mo na i-inhale. Tapos pagka-release, saka lang siya i-exhale. I-inhale. Ganun po. Yan pa po tayo dito. Dito po. Angat po konti. Hindi po masakit sa bigay mo. Hindi naman po. Medyo, kung hindi po kayo sanay, medyo ano nyo lang po, lambutan nyo lang po, baka kung baka masaktan kayo. Wala mo pang tutunog yung likod nyo dahil ano na siya, may pa-curve na siya. Kalimitan po ng client ko, pag medyo pa-curve na yung likod, talaga magtutunugan po lahat yan. Kaya, relax lang po, ano, huwag nyo lalabanan. Kung may pain man, relax lang po. Tapos buksan nyo po ng konti yung bibig nyo kasi pagka-press ko, baka bubuga kayo ng hangin. Sa po, konti na. Okay lang po? Opo. Ayan, marami po Ang ulo. dami. Sobrang dami. Opo. Kada press po yan, huwag mo na kayo. Hindi na medyo masakit po ito. Ito isa sa masakit na process po. Hindi, dito po. Dito, ano yan, masakit na eh. Opo. Parang medyo ano yung neck ko, oo. Opo. Konting pace lang po, konting pace lang. Ini-exhale lang po. Masakit na siya dito. Mamaya po, ma-siguro mamaya sa likod. Maging relaxin din po ulit ha. Ang po, ako na po bubuhat, ako po mag-delete ng Tina.
Medyo stress yung ano yung kanan. Oo. Kasi maambok siya. Nagigit po tayo ng tinagagilid. Okay. Masupuan. Labot na po ito po yung sa lower back niyo para mas maano na. Ayun na. Sakit talaga yun. Pero yung ginawa niya hindi. Pero yung lower back ko talagang painful talaga siya. Batang po. Ah. Teka na po ito na. May kapitan na po. Ano po, medyo okay na. Kahit pa paano. Kaya lasa po tinako na po. Patawag. Oh, iya, masakit na yung mawala. Medyo mataas. Ah. Na mag-a-adjust pa po yung katawan niya na mag-a-adjust. Minsan mga after 4 hours pa bago nyo mas maramdaman yung ano. Yung ginawa, pero ngayon Hindi, ito lang talaga yung lower back talaga. Merong galaw na talagang masakit. Pero kaya naman. hindi mariyan yun. Hindi masakit po ito ha. Dito pa tayo. Dito ba okay? Opo. Higa po, higa. Higa. Ay, ano ba ito? Higa? Opo, tayo. Iwan pa natin yung ulo mo. Iwan pa natin. So, tapos dito yung hindi pa po. Yan, laglag din nyo lang po yung ulo na ako sa sasalo. Saglit lang. Ning. Laglag nyo lang. Oh! Gulat lang kay mama. Gulat lang po talaga yan. Ang dami. Nagutan pa ha. Oh! Shh! Masakit ba? Mando. Tutunugan. Nagpagalan din ako sa mama. Ganyan nila. Yan po yung ating advanced stretching na in-apply kay Mang Tina. Yan.
Ako po naniniwala na bawasan na yung kanyang pain. Pero minsan may after effect po yan. After 4 hours pa, saka mararamdaman ng ating client yung mas maginawa pa kasi mag-a-adjust pa yung katawan. Pero mahinga natin ng konting pananalita si Ma'am Tina kung ano ba yung nararamdaman niya ngayon. Ma'am Tina, okay lang po? Okay lang po yan. Thank you. Pakiramdam po yung pakiramdam niya ngayon. At nakakaliyad na o... Mas magaan, lalo na nung parang lahat ng bones ko talaga namang Tutunugan. nagtunugan talaga kasi matagal-tagal na din hindi at saka dito ko nakita yung parang relief nung body pain. Eh, kanina, sinabi ko po sa inyo, tandaan niyo yung pakiramdam niyo kanina, saka yung ngayon. Yung ano po yung changes, malaki. Malaki kasi sa pag-upo pa lang, mararamdaman mo na kasi pag nung hindi mo pa ako nagaganito yung pag-upo ko pa lang may impact talaga sa lower back. Pero ngayon medyo unti-unti ko nararamdaman yung ginhawa. Eh, hindi pa naman po tayo tapos kasi may massage pa tayo. Ganun. Opo, kaya... kaya yun po, salamat po sa panginawa natin si Ma'am Tina. Yun naman po ang hangad ng Gymshed Wellness. Lahat po ng client dito ay yun ang hangad na paginawa natin sila. Kaya hanggang sa muli po, pakisupport niyo yung aking FB page, Gymshed Wellness pa. Ganun din po ang aking YouTube channel, Gymshed Wellness pa. Hanggang sa muli po, magandang araw sa inyong lahat.